Sa Peanut guys, morning guys. Si Peanut guys, diara si Peanut guys. Natumba na kong iko guys. Unya. Nangilak sila. Unya, wala na bulo o lagi. Natumba na kayo. Magsigig kong lakaw, magsigig kong atong kusina. Magsigig sunod-sunod na siya. Magsigig sunod-sunod. Maon ni. Natumban. Okay. Tama na. Ikaw sagang-sagang. Sagang-sagang man ang kamot. Ano man ang sagang-sagang ang kamot. Baho naman ang kamot ang kukok. Luto ko mga langging wakay kaon guys ang luto ang hotdog kay wa may sudan among sudan taong naman og itlog ug buwan karon ako lutuan sila og hotdog muha mis hotdog ni kuya muha mis hotdog ni kuya guys mo yung lutuon ipasudan ani nila kay laisyo kayo ibuka og tawong si Peanut mo kog itlog hindi kog tawong ang ako mga laga guys kung mga iro madag ko man pwede itlog kay kagiron man sila sensitive man sila o panit. Wala nina mo pagkanon og itlog. Si Peanut, ano naman akong gusto-gusto-gusto nga babanat. Ha? Ano gusto-gusto-gusto ng banat? Ano natat? Ano na? Sina? Ano laba ko, dagan pa kong trabaho, manglaba pa at mama. Kung ikay akin, agay. Ayaw na ko yung babakan mo, please kung ang palanggin. Coco, nagsilos na si Coconut. Tanawa guys, di ko pistorya akong Peanut guys. Kaya nga no, gisabaan sa baba. Di sa pahaw. Di pahaw Peanut guys. Arti kayo na. Agay, be. Peanut. Wala. Kisa ko lang ga mama. Kisa ko lang ga mama. Be. Kisa ko lang ga mama. Agay, ay. Ayaw tao kong paaka lang. Peanut. Ay, mo kisa lang ko. Mukis bang ko? Mukis ako. Ito sa pahok guys, oh. Mukis ako. Ay, wala. Mukis ako lagi lang ka, mama. Mukis ako lang ka, mama ba? Ay, mukis ako lagi. Mukis ako. Kaya magluto ko hotdog. Lutuan ka ng hotdog. Sige na. Peanut, mukis lang ko lang ka. Mukis ako. Mura alam yan. Ay, pa ako. Ayaw na. Di makis. Di magpakis. Agay na. Peanut, bantay ka ha, ngayo kagkaon ha. Ate nga ka mama. Ay wala. Bebe, kiss. Ay dili kiss ako. Kiss ako kay magluto nako. Bebe mo kiss ako lagi. Okay. Dito na jud gisikaran na lang. Ako, asa tigil apil na. Ano ni? Kiss ako sa bilahan na. Ambok ay na bilahan ba? Ambok ay kiss man ko lang ka. Ay, kiss lagi ko lang ka. Ay. Wala lang ka, wala. Sino sa Coco? Dili na. Dali kay magluto kay hotdog guys. Ang lutuan sa Peanut ug hotdog silang Coco na. Muha mi hotdog ni kuya. Manguha mi hotdog ni kuya kay. Maayo kayo. Pero pakis. Be. Luto ta. Ay, Coco. Ano man na langgeng. Ang akong mga langgeng mama. Ang mga langgeng mama. Ha? Gigutom na. Luto ko pong hotdog ha? Luto ko pong hotdog. Pwede mo mga ugol sugaan. Down. Down. Very good. Ito sa palangga mama. Palangga. Gutom na. Dito sa kapalangga. Dito sa kapalangga. Langging na mo masya. Langging. Itong lumakoy pa palang kapayapaan. Dah. Muna akong stress reliever guys. Kanini ang mga akong mga palangga. Mama, palangga. Just guwat na taon silang taon. Sige, nga itong ablisan na kayo. Magluto po kong hotdog in taon. Pasudan ninyo ha. Di mo mga ubay sudan ra ba?
Ikaw, King. Dara. Dara guys na King. Nasa sud. Why dalaw, King? What's that, King? What's that, King, ha? Dali, King. Kuya King, ano na, pagawas ni mo, King. Kuya dito. Ano na pagawas ni mo, King. Gagaringon ka ba ni King, guys? Kalit na ni pamanghag. Giring ka dali. Kabuling na ko. Ay, kike. Ayaw, lagi kay kabuling ta. Ayaw ko. Sinagit. Dibat. Ayaw. Kabuling ta. Buling kayo, mama, buling kayo kahugaw kay kang tiil. Langga. Mukha ko na bebe. Ay, di, lagi kayo hugaw na kayo cooking. Ay, ayaw ka maak, ha? Kasi ka makagkamil. Ay, hugaw kayo ko, guys, Hugaw kayo tails, King. Sanina, Ay, pastilan ni mo, King. Ayun kang bunalan, King, oy. King. Kaya mag-prepare tas yung pamahaw ron. Dara. Ano kaya? Arti kayo? Ipahok? Arti kayo ni? Arti. Makalingaw din ang mga alaga, guys. Ay, kani ako mga alaga, guys. Makalingaw kayo ni. Magalingaw, agay. Ayaw, nat. Sakit na nat. Luto sa kog hotdog nila, guys, kaya humong silang kakanuna bibi. Ari agay pinat. Ayaw ay ligara ay kay basura na tanawa. Ayaw nat nagkagidlay na ayaw lagi gisunod jud.
Sa muka ni muna tayo. Maura to guys. Maura to ay. Update ako sa akong mga alaga. Mga pinangga ka mama. Mga alaga ng pinangga. Ay! Arte kayo, arte! Bye-bye guys. Good morning. Bye-bye.